Wala ka mangiyaw manok ba? Wala ka iyaw. Bakal lang manok. Bakal ka lang abim. Ayan, may bali pinunta nila yung bunsod para maghingi tayo ng paalam dun sa nakatira para makapag-upay na tayo doon ng isang harigi. Bali pinuntahan ni madam para hingan ng paintulot sa nakatira doon. Wala ka mangiyaw manok ba? Wala ka iyaw. Bakal lang manok. Bakal ka lang abim.
wala ko makuha. Sa kasi ako sa So, yun mga mig, ating natunghayan ano, yung paraan o proseso bago natin umpisahan yung pagbuhos ng column footings. So, pamahiin, hindi naman sinasabi nating naniniwala tayo doon sa ginagawa nila. But anyway, with all due respect sa ating mga ninuno, mga matatanda, so wala namang mawawala kung sundin natin yung mga pamahiin nila, no? So yun mga big, at maraming salamat pala at andito ko pa rin sa ating channel, patuloy na nagsusubaybay. So hanggang sa muli lang tayo na hinubog sa siyensya, mga tinuro sa atin sa paralan, hindi natin inisantabi yung mga pamahiin ng ating matatanda dahil respeto na rin sa kanilang paniniwala, at isa pa, wala naman siguro mawala sa atin kung sinusunod natin yun. At bilang pagserbisyo sa ating kliyente na walang alinlangan, kung ano man yung hinihingi ng ating kliyente, sinusunod natin yun ng walang pag-iimbot, dahil nagbibigay tayo ng serbisyo. So kasama na yun kung anong paniniwala ng kliyente natin, nirespeto natin yun. So yan mga mig, hanggang sa muli. Maraming salamat. At sa kung sino pa yung mga bago sa ating channel, wag na lang po kalimutan na mag-subscribe at hit na lang yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating upload. So hanggang sa muli mga mig, maraming salamat and God bless to all.